Luke chapter 21 verse 34 down to verse number 36. Sabay-sabay po natin basahin. Then in our begin, and take heed to yourselves lest at any time your hearts become charged with self-pity and drunkenness and cares of this life, and so they come upon you unawares. For as the snare shall come upon them that dwell on the face of the world. Watch ye therefore and pray always, that ye may be humbly working to escape all these things that shall come to pass. Stand before us, Son of Man. What we have read in the book of Luke chapter 21, verse 34 down to verse number 36, it was the last and the message of our Lord and before he go to the road of Calvary. And kung ibut titignan, he was speaking about the parable of the fig tree in the following verses. And kung ating pong bibigyan pasin, doon po tayo nag-focus sa verse number 34 down to verse number 36. Because our Lord the Savior, about on his message, focus on the things to come, and also our Lord warned the disciples of the things that would come to them. Unaware, may mga bagay po sa buhay ng manampalatay na narating na hindi niya inaasahan. Kaya nga po sinabi po doon sa verse number 34 po ating babalikan. And to see it once again, so Luke chapter 21 verse number 34 po, ngayong oras na ito. Luke chapter 21 verse number 34. Masabi po dito ng salita ng Diyos, mismo ang ating mga nagsasalita, if you have a red letter edition na Bible, naka-red letter po yung mga bagay po ngayon. Therefore, mismo ang ating mga nagsasalita, masabi niyo po dito, take heed to yourselves, lest at any time your hearts be overcharged with surfeiting, drunkenness, and cares of this life, and so that they come upon you. And anyways, alam niyo po, mga minamahal, this first up to this time na mga minamahal, we are looking on the last days. At sabi ko ako sa akin preaching last Wednesday night, this is the perilous time. This time was the dangerous time sa ating pamamalataya. Sapagkat parami pong pagkakataon sa buhay natin ito, bilang tayo pamamalataya, ang diablo ay kumikilos 24/7 po sa buhay at mga minamahal ko. Ano ito po ba kayo? So, bilang ating kami kumikilos mga minamahal ko, he would do everything and anything para po yung ating pamamalataya ay masira. Para po yung ating mga pamilya, alam po ay hindi dumating sa pagkakataon ng magkawatak-kuta. Yung ating po mga ating po mga young people, dumating sa pagkakataon ng pasan, hindi na sila gusto mag-likol sa Panginoon. Ay, hindi na magsuko ng buhay sa gawain ng Diyos mga minamahal ko. Yan po yung gawain ng diablo eh. Tatawagin sa gawain ng Diyos, ayaw na kayo maliligtas, ayaw po niya ngayon ang buhay na matubago ng minamako. Yan po ang gawain ng Diyablo, kaya po siya 24/7 dahil po ng paraan. And he will do everything and everything and anything ng minamako. Even kahit anong device na kami niya, para lang po ang Kristiyano ay lulugmok sa kanyang panapag tayo ng minamako. Kaya nga po sa verse number 34, ang sinabi ang warning ng Panginoon, sabi yung mga ingat kayo sa inyong mga sarili. Sabi yung sapagkat yung mga tao na darating na hindi niyo inaasahan. Na kung saan, sa pamamagitan ng ating mga puso mga minamahal ko, dapat yung pakakatanong ko saan tayo unting-unting malalangin sa ating pangkakaya. Mga minamahal ko, alam po, ang ating pong kaaway ay hindi po basa-basa kaaway mga minamahal ko. Hindi na yan tulad ng kalaban yung mahanap ni Mari Pagkala po sa isang suntok na kutumbara. Mga minamahal ko, hindi po. The devil is a much more better swordsman than you. If you know the word of God, the devil is much more wiser and mas alam niya higit yung salita na sa isa mga minamahal ko. Alam mo, kaya patuloy ang encouragement ng ating person, mag-aral tayo yung salita ng Diyos. Kaya it is always posting, alam ko doon sa ating pong SBC, Diyos, yung mga tayo na tayo yung magpaalala ng Diyos, pagkakas mga pakipuni, doon tayo na nahasa eh. Ang minamahal ko eh. Kasi po, yung ating kaaway, gano'n pa ng paraan, para yung panapalataya mo, wala. Para yung ignorant na sa gawain ng Diyos, alam po, manghina. Yung faithfulness, dumating sa panakataon, hindi ka na sa gawain ng Diyos. Mga minamahal ko, ngayong oras kong ito, with the help of God, I want you to know about the topic, the landmines in the path of Christianity. The landmines in the path of Christianity. As being a Christian, ano po mga minamahal ko, according to 2 Timothy, let us see it, mga minamahal ko, bakit po naging ganun yung title ng aking pag-uusapan ngayong gabing ito? So, if you would see, ano po, 2 Timothy, chapter 2, verse number 3 to 4, 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Ano po, andyan na po ba kayo? Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 2 po. Sige po, lahat nga po ng mga men. Ano po, ikaw ay men at gusto mong magpaka-men, ang failing men. Ano po, nasabi niyo po yung 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Sige po, tayo po kayo lahat ng mga
ating po mga kalakihan dito, ano po? Basahin niyo po ang 2 Timothy chapter 3, chapter 2, verse 3 to 4. Sige nga po, ibasa nga po. Now therefore, as a good soldier of Jesus Christ, no man that guardeth and handleth himself with the affairs of his life, but he may please him who hath chosen him in this world. Okay, salamat po, pwede namin ako po. So, makita po namang minamako, we are, as a Christians, we are also called as soldiers of Christ, mga minamahal ko. May I remember once again, being a Christian and having a Christian life is not just a playground, mga minamahal ko. Hindi lang ang dalawang bigo, mga minamahal ko eh. Ang kaaway ay matatuso, ang kaaway ay matalino, mga minamahal ko. According to sa 2 Peter, he is a roaring lion, si Pinimimim, mga minamahal ko. Kung ang Christian, kung sabi ko rin sa mga, kakaangkaan, sabi ko pa sa mga, sabi niya, sa buhay manampalataya, madaling siya masisira ang kaaway, mga minamahal ko. Kaya kung sabi ng Bible, now therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. That was sabi nila Ephesians chapter 6 verse number 10 sabi niya be strong now in the power of his might. Put on therefore the whole armor of God. Be able to stand against the words of the devil. Mga minamahal ko, kung tayo pinakisyano we are sabi doing things sa kursan para po maging tayo faithful sa ating gawain sa ating Panginoon. He's much more faithful na sirayan tayo sa buhay at bilang malapot ng mga minamahal ko. Kaya po bilang sundalo ng minamahal ko Panginoon, let us be aware of this device, mga minamahal ko. I remember on the history of war, on a special word on World War II, mga minamahal ko, parang kung saan, yung kalangan ng war, laban sa Pilipino, Amerika, and so on. Ano po, may mga pagkakatanong kung saan, meron po tinatawag ang mga army na kung saan landmines. Ito po, ano po, isang klase ng device po sa isang klase ng bomba na itinatanim doon po sa ilalim ng lupa o maaaring pwedeng takpan ng damo o kahit anong nang pwedeng ibang takpan po sa bibig na magiging halata sa kaaway. At pag tumating yung pagkakatanong po sa lightning na itong mga bomba, itong mga nilamahal po, yung taawan on the other side, come to the top upang atakihin siya. Pwede nang gawain eh. Ano po, kung mga nalang sakupan ito, ano po, conquering the other side. Unaware, kumusalita, the word is unaware, hindi nila alam na kung saan na yung mga kaaway nila nagtanim pala ng mga bomba doon, na alam nila, plain na at patag na lupa lang pala yung dadaanan. And when the on that time that you step on it at napakan yung mismong dati yung lahat ng mga minamahal ko, boom! Doon, taksi nila. Mga minamahal ko, mismo nga diya po, dati ng lahat ng sabunan, may manamalataya, na hindi mo alam pala may gano'n ang pagkakamig sa nakakamig niyo. And that would be the start of the territory of this na lang mga ngayon mo, sa mga minamahal ko, luwak, sana po maging aware po tayo. Yung ating po mga puso daw, itigaw sa may mag-field natin sa salita ng mga minamahal ko. Sapagkat kung tayo po ay maingat sa mga bagay po ito, kung alam natin na po sa ito yung kalooban ng Diyos, ito yung salita ng Diyos, we are much more being trained the word of God, mga minamahal ko, hindi tayo magaling akakad sa skilo sa kagitan ng kaaway, mga minamahal. Kasi if you would hit on the verse number 35 ng chapter 21 ng Luke, sa mga putang tawag ng spirit, bitag eh. Merong bitag ang kawan ako saan, hindi natin alam, ano po, na yung palang bitag na yun, palapit na kayo doon, mga minamahal ko. Kaya kung sana po ngayong oras po ito, as we continue, ano po, sa pag-aaral salita ng Diyos, let us be aware of the landmines in our path, mga minamahal ko. Our enemy is a great tactician and invented so many devices that would take away our focus on His Word and on His will. Ang ating pong kaaway, kung maraming gagawin yung paraan para mag-ilay yung focus mo sa gawain ng Diyos sa salita ng Diyos. Ano po? The greatest battle that a Christian soldier would face is the battle on his and on her heart. If you would read once again, so Luke chapter 21, verse number 34. Let me see once again, mga minamahal. Amen. Luke chapter 21. Let me see it once again, verse number 34. Nandiyan na po ba kayo? Amen. Sabi po ng Bible dito, and take heed to yourselves, lest at any time your hearts be overcharged with superfeiting and drunkenness and cares of this life, and so that they come upon you unawares. Sabi po sa mga marami, lest at any time your hearts be overcharged. Mga minamahal po, yung puso po natin, mga minamahal
magpapabila tayo mga kapatid, sapagkat dito po sa ating puso, ito mga minamahal po, ano po, itong puso ito na meron po tayo, dito po nakikipagtago ang ating puso mong kita ng pangarang salita ng Diyos. At pag dumating ang pagkakataon po sa at ang Diablo, ang nakauna sa puso natin ito mga minamahal po, at pinunod ng mga bagay na kung saan, ano po, mag-aalis sa iyo, doon sa focus sa pakikinig ng salita ng Diyos, mag-aalis sa iyo doon sa faithfulness na gawa ng mga minamahal po, yun ang problema. Kaya nga po sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo sa inyong mga sarili, pakaya tayo ng mga puso. Kaya po, according to prophecy, we will read that verse, mga minamahal po, according to the book of Proverbs, Proverbs chapter 4, verse number 23. Pakibasa nga po, ano po, early chain, you read Proverbs chapter 4, verse number 23. Proverbs chapter 4, verse 23. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Okay, so we need to keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So, ang usapan po sa mga minamahal po, lahat ng bagay na nakakusan-kusan patungo sa katapatan ng Panginoon, mga minamahal po, ayon sa puso. Pag ang puso mo ayon sa Diyos, magkakawa mo yung gawa ng Panginoon eh. Magkakawa mo yung panawag mo sa buhay, pero pag yung puso mo hindi maayos sa katapatan ng Diyos at nauna sa satanas dyan. Kaya nga natin sinasabi ng puso ng Pablo, let's say that you take advantage of us. Maging magandiyo ko yung mag-una sa atin. Kaya mga minamahal po, palaging inawari ng Panginoon ako ay tulog siya. One verse number 4, mga inclusive ng mga sarili. Kasi po, may mga bagay na kung saan, dapat sabi niya, ipinapaan ng Diablo, ano po, dapat sabi niya, ibinibigay sa atin ng Diablo kung saan, kaya natin okay lang, pero hindi pala, unti-unti, kinakain ng sistema ng mundong ito. At nakaaway, yung ating katapatan sa gawa ng Panginoon sa kanyang salita. Maminamahal po, if you would see that word in verse number 34, Luke chapter 21, let us see it. Luke chapter 21, let's go back to our text, hindi ko tayo lalim ito, maminamahal po. Luke chapter 21, verse number 34 of our main text ngayon po rin ito. Luke chapter 21, verse number 34. Tingnan po natin po yun. Ano po, we're reading verse number 34 again. Verse 34, take heed to yourself, lest your hearts be overcharged with surfeit, drunkenness, and cares of this life, and so that they come upon you. So, look at the word. Sabi niya, surfeit. According to our dictionary, ano po, yung salitang surfeit, yung see that word. Ngayon oras po ito, mga minamang po. According to the dictionary, sabi niya, an amount that is too much or more than you need. An intemperate or immoderate indulgence in something. Mga minamahal ko, tayo po'y pinagkatiwalaan ng Panginoon ng mga bagay sa mundo ito. And we have to enjoy it. Alam po, bilang tayo po individual. But, sabi nga naman niya, Apostle Pablo, sa Corinthians, sabi niya, I will not break into power of any. All things are lawful unto me, but not all things are expedient. Mga minamahal ko, yes, magandang issue yan, tumbuhin natin ito bilang tayo individual, habang tayo nandito ba? Ano po? Sapagkat ang pinagigitan naman, para din magta, makakala sa Panginoon. But yet, sa ano po yung mga bagay na ito na busan, huwag sana gamitin ang Diablo lamang sa atin na busan, pag tayo ay nasobra po, dapat sabi niya na focus na mga bagay na ito sa atin bilang tayo po ay manampalataya, ilalayo nito yung ating pong sabi niya focus sa salita ng Diyos at focus sa gawain ng Panginoon. Ano po? It would sabi niya eh, sabi ko the word, sabi niya, ilalayo niya yung iyong pananampalataya ko sa salita ng Diyos, mga minamahal ko. Facebook is good. Pagbigay lang ito the point. Facebook is good. Ang mga minamahal ko. We can post everything, anything, ano po. But when your time, yung Facebook, inamin na ang Diablo, he would take your time. He would take anything na kung saan, and every inch, ano po, experience mo yun eh. Pag nakita mo na kung saan, ulag-ulag siya. Ayun, puso ah. Ano po, dumating yung time na yun. Ano po, at na-focus sa mga bagay na doon, Facebook is good. But the devil will use it to take away, ano po, your time to the Facebook. Kaya di ba yung mga sabihin, doon po sa salita ng mga minaman po. Pag yung salita ng Diyos na ilayin sa mga minaman po, doon ka na sisilangin ng tao yung mga minaman po. Kaya di ba yung mga sabihin, walang masama na kayo sa mga makikita, pero kung sobra na,
Ano po? At yung panahon, oras mo na ilalagay mo sa mga bagay na yun, delikado ng mga pinamahal ko. Magiging mainat po tayo sa mga bagay ko. Mas ano po ba mga bagay o life minds of God, sinasabi po natin gawa ng kaaway upang kayo mahilig sa gawain ng Diyos. Ano po? Admiration turns to idolatry. Let us read the 1 John chapter 5, verse number 21. 1 John chapter 5, verse 21. Little children, keep yourselves from idols. Yeah, hindi mo na verse siya magsasadaw. Hindi po. Now, if you would see the verse, sabi niya, little children, keep yourselves from idols. Mas naman kasi idols, no, sabi niya, eh, mga Diyos, akala natin yung bang mailagay mo na santo sa mga Diyos, Diyos, naman na yun. Hindi po. Anyone or everything that will take your time, your money, and even you, ano po, could be named as idolatry. Kami naman po, wala mas mga advice sa mga tao sa mundo ito. Ano po, sa, dahil sikat sila sa ganitong kalalangan, sa ganitong kalalangan. Pero yung bang pati gawain nila, pati yung panamig nila, pati yung buhok nila, nakayagin muna, na kung saan wala na pinangkain ba kayong dalawa, mga minamahal ko, doon tumarap yung pagkakatanong kung saan, nagiging idolatrous na yung mga bagay po yung mga minamahal ko. It's not bad to admire some people, mga minamahal, especially kung yan po ay ito ng Diyos. Pero yung bang mga tao, person at gawain na kung saan mga minamahal ko, ano, sabi niya, ayaw ko siya ganito, kaya lakayahin ko yung kulay ng kanyang buhok, ayaw ko siya ganito, kaya yung itri ng kanyang pananamit, dahil gano'n lang lakayahin ko. Kasi parang maskin naman, makunamahal kami, every man, you once again. Ano po, yung mga bako na yun, kusan tala natin, okay lang. Dahil daw sabi niya, parang magigit sa mundo, makunamahal kami, every man, you once again. Tapos na ito lang, mga naman. Number two, let me fast, kung ayaw after that, patapos ako tayo, makunamahal ko. Ayan, idleness. And thoughtfulness. Ayan man, yung masabi mga minamahal ko. Ano po, tayo po ay mga manggagawa ng Diyos. All of us are workers of God, mga minamahal ko. Proverbs chapter 19, verse number 15. Proverbs chapter 19, verse 15. Thoughtfulness casteth into a deep sleep. Okay. And your soul shall suffer from you. And another verse, Ecclesiastes chapter 10, verse number 18. We're going to go to Ecclesiastes chapter 10, verse number 18. Amen. Ecclesiastes chapter 10, verse number 18. By much slothfulness the building decayeth, and through idleness of the hands the house droppeth through. Okay. So, nagkita yung mga minamahal ko, yung pagiging idol, sabi niya, wala kang ginagawa. O, sabi niya, nagtatala ng katamaran mga minamahal ko. Walang magandang bunga na may bibigay sa iyo yan. Ano po? Bisa na lang yung pagkakataon at diablo na kanilin yung mga bangin na yan. Wala namang nangyayari sa gawain mo. Wala nangyayari ba rin sa pagsusulmini mo. Huwag ka na lang magsulmini. Para na ito, huwag ka na lang magturo ng mga bata. Ano po? Yung mga bangin po kaya kung saan ginagamit ang diablo. Para natin sa atin yan. Oo nga, wala namang nangyayari. Para wala namang bunga. Wala namang natawag ng spiritual Joel. Huwag na lang tayo gumawa. Tumbo na lang tayo. And I confess that believing in the diablo is a clear device, is a clear landmine on the board on our back as we wish to spawn around our foe. Ay, ilagay na kaaway upang makapusap ang katawag ko saan, walang palit sa kaaway ng pangalaman ko, walang pagkakubuhay, walang discernment sa kanil sa maliging kaso kung ito ng pangalan ng salita ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, may remind you once again, let us be busy to the mighty, let us be busy of suffering, let us be busy. Confirming, down to compromising.
Leviticus chapter 20, verse number 25. Chapter 20, verse 25. Okay. You shall therefore put difference between clean beast and unclean, between unclean cows and clean. You shall not make your souls abominable by beast, or by foe, or by any manner of living thing that creepeth on the ground, which I have separated from you as unclean. Okay, another verse. Romans chapter 12, verse number 2. Ano po? Saan po mga ladies, Sister Ching, tinulit po. Romans chapter 12, verse number 2. Then, yung last po ay 2 Corinthians chapter 6, verse 15 to 17. Papasahin ko rin ang isang young people men. Sige po, Romans chapter 12, verse number 2, Sister Ching. Romans chapter 12, verse number 2. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Yes, so. That you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Okay, so because si mama na mahal ko, kanina po sinabi ng Bible, we are to be separated in this world and not to be saturated by the systems of the world, mama na mahal ko. Maganda na kung saan tayo po ay iwiwi natin itong mundong ito, pero mundo, maiwin tayo nila sa pinamagawa, paminamago. Sapagkat tayo nga po sinabi ng Mike, according to 1 Peter 2nd verse, we are a peculiar people, paminamago. Tayo po ay isang sabi niya eh, isineparate po tayo, paminamago. We are different, paminamago. We are strangers. We are pilgrims of this world, paminamago. Nawa, sana po ngayong oras po ito, ano po, muli nakita sa buhay natin binamakasyan ang kailangan. Let difference ano po, makita sa aming ibang bilang kayo na nakaparatay, mga minamahal po, kung kasi pagkakaparatay namin ang nakakalitin pa. Ano po, bakit po mga minamahal po? Kasi kung tinignan po natin sa mundo natin ito, mga minamahal po, pag tinignan mo yung Kristiyano sa hindi Kristiyano, wala nang kaibahan. Ano po, kaya ka sabi ng Bible sa Leviticus chapter 27 yung tuntunin, eh. Upang makikita kayo kung ano yung malinis sa hindi malinis eh. So pagkat tayo pinilin sa aming Panginoon, sabi ng Bible, kung they be holy for I am holy. Ano sa aming kaya tayo po yung pinaging banal ng ating Panginoon. Mahirap naman ako sa pinaging banal ka ng Panginoon. Bumapalimot pa sa ating mong dawi, pinipanampalataya. Mahirap naman ako sa atin, pinasisimba na kung saan. Ito yung simbahan ng Panginoon, pero ang awit nyo, let's go to church. Mahirap naman ako amin ang dawi. Diba? Kung yung gawain, yung paggawain ng mundo, yung awit ng mundo, at awit na simbahan ng isang mga amin ang mahirap nun. Halo-halo yun at awit ko, amin ang mahirap ko. We are different from this world. Yes, we are different from this world. Maminanako muna yung buhay sana, yung testimony sana, yung lang sa inyong gawain sana, yung Kristiyano, makita yung kaibahan. Kasi ngayon pa nasabihin natin kung saan tayo mga Kristiyano at ang Diyos dito. Ngayon pa nasabihin kung saan tayo mga Kristiyano, mayroon pa yung harap ng pinapahal ko. Kasi sinabi ng Bible na namin, hindi yun sa mga pati na yun eh. Sabi ng Bible, God for the end and being Christ is a new creation. All things are passed away. Marami nga lang pasaway. Hindi rin pass away. Ano po? Malamang all things are become new. So kung nilang kami ay demand you once again let us be different as being a Christian na minamang po. Let us stop compromise our faith. Wait, ano po saan? Pastor, wala na po matisimahan natin na ginamit ang drums na parang gusto mo yun sila. May strong fight. Pasabihan si Brother David, si Brother David sa harapan para maraming young people. Hindi mo ka mag-people. Kung ano niya ko yung pangalaman po saan? Okay, sana maraming ewan ko lang. Pero kapag mo naman kung paano mahal ko, na yung ating pong pinapangarap, hindi sa ating mga sarili. Yung ating pong pinapahalo sa katalang, hindi sa ating mga sarili. Kundi, ayaw mo sa salita ng Diyos. We are by all that is very much once again, brethren. Ano po, our faith and our standards must be defined according to the word of God, mga minamahal. Kaya po, sana po, ngayon mo sa mga minamahal, let us be reminded, let us take heed of ourselves sa mga mahal po ito. And lastly, before we go, number four, immodesty. Third, the immorality. Amen. Ang mga ko may anyone you want sa akin. Tulad kung sinabi sa point number three, ano po, tayo po inihiwalay sa mundo ito. Makita sana sa iyong kaibahan. Ano po, marami na nakakalo, maraming manampalataya. Ano po, young people, ano man yan, nakay o hindi. Ano po, pag nakita, nakapataan sa mall, wala kang paano huwi sa mall. Pati ko siya ng credit card, nakita mo, uy, ito. Malalim dito. Wala dito.
maikling dito. Pero di pa sa pamilang ako. So sa, hindi naman makikita ni Gusto. Hindi naman makikita ni Brandon. Ang minamahal ko, hindi na nakikita sa sister. Pero yung mga tao sa kung nakakalala sa Panginoon, ang tingin sa'yo, ano, para kasi ang bibig. Mga minamahal ko, nakakalupo, diba? Ang mga kayo, wala naman ang pagkakak na kung saan nakikita na kung saan. Para kung hindi, wala naman kinaibahan. Tayo bilang hindi man ang palatay sa mga palatay ng mga tao. Ang sarang makita sa atin si Kristo, ang Diyos ko si Kristo. Yung damit na hindi makapatay, damit din niya. Yung damit na magsakal, damit din niya. Ano ba pangyarap ko sa araw? Kung makita yung difference sa akin eh. Si Pastor, si Chief Richard, palagi nag-upis dito, labas na ang gilangin, labas na lahat, labas na ang coffee lang. Inunan na kanyang lakon lahat, parang may pangalang salitang nas. Pero tayo, wala pa rin lumago. Mga minamahal ko, sana po, may maaalala sa ito, mga minamahal ko, sana po, we are to be different from this world. Mag-ingat po tayo mga minamahal ko. Kaya kinu-process mga minamahal ko sa dito. May mga gawa, may mga device at ako na kung saan hindi po natin alam ako sa kung ano natin makikita. Pero unti-unti, ano po, inilalagay po tayo doon sa standard na pinagkatiwala sa ating Panginoon. Doon sa San Carlos na kung saan pinagkatiwala sa ating Panginoon. Yung gawain na kung saan pinagkatiwala sa ating Panginoon. Mga minamahal ko, sana po kayo oras kayo po before po yun. Kaya nagtuwang sa mga I hope ano ang naman po, kung tingnan lang parang kay Kiko ng Diyos. Ano po, makikipulawa po natin kay salita ng Diyos. Kaya naman po, let us take the Lord's Son sa pangalaman ng Diyos ng mundo. Nakatalang po at maraming mga nabatayan ngayon, wala na ito sa standard sa ita. Amen. That's right. Pangalaman po, let us be warned. There are landmines that are part of Christianity that the devil wants us to step on it. Saan maraming tayo sa buhay at pinagpapalang palataya. Nawa, sana po kayo mula sa ito. Maalala po natin po yung mamayang. We are to be different. Amen. Saan po kayo mula sa ito.